Gwapo ka matalakay. Pati si Kabaak. Ha? Sis, mas gwapo kaya si Basilio sa kanila. Nagugmay baga ni bagat ko baak, nagwapok ka no? Sa kumbaga na, kahit gwapo mo lang. Ano to'y bulong mula tata, tubay taon. Ha? Hindi oh. Dito na lang natin tayo si Baak. Sige. Diyan ka sa tuyan, dito ako. Ano yung tinitignan mo sa taas? Siyempre yung taas. Alam ka naman sa baba. Sa taas ako nakatingin. Alam kaya ni Baak kung asan tayo? Oo, alam na yun. Ay, sa pusa yun eh. Meow. Sure ka? Andres, paano kaya ako ulit magugustuhan ni Dimsy? Si Baak nang bahala doon. Hindi ko naman hawak yung puso ni Dimsy. Si Baak, sarili niya pang ang love life, di niya pa maayos. Eh, iba naman kasi yung mindset noon. Ha? Mas gusto niyang maayos yung ibang relasyon kaysa sa relasyon niya. Tama? Oo, may tama ka. Tagal na ako may tama. Ayoko magkamali. Kasi matagal na ako may tama. Tama? Isa pang tama, tatamaan ka na sa akin. Sige, tamaan mo ako. Pero pag di mo ako tinamaan, diyan ka nagkakamali. Kagulo mo kausap, wala pa ba hinihintay natin? Ang paghihintay, hindi yan nagmamadali. Kusang dumarating. Ah, Kaya pag mahal mo ang isang tao, dapat, pag mong ibigay ang lahat, dapat magtira ka para sa sarili mo. Nice! Naririnig mo ba yung sinasabi ko? oo, ganun ba yun? Charot! Lakas talaga ng tama mo. Kaya na nga tangamin te, arti tubay to ita, kay kaya da. Ni, nakaturog damit din. Oh, gising na dyan! Dumating ka pa, nakatulog na kami lahat-lahat. Hoy, for your information, hindi ako tulog. Baka pag gising mo, wala na siya. Yan ka na naman, puro kahugot. Tara na, samahan niyo na ako kila Dem. Bumangon ka nga ni tantayin tayo, tsak pa nakaluto. Bagtasi ka kay dagluto kanyam. Sana all. Sige na, tara na. Baka makuha pa siya ng iba. Oh Brenda, namimiss na kita. Yung nga tararami din ni Brenda. Si! Dimsay! Oh, sama to. Dempsey! Si! Dempsey! Dems! Artuyak! Oh, kisi sa bahan radyo lang mag-ayam. Pero ako kami dita. Apay, natukan niyo titaw eh. Nagadunga pagtugawam dito ipay. Damdaman, naglitag tubo mo. Pagkalam niyaw, kay puro tugtugaw titaw eh. Berberokin na ka ni Mercedes mo. Pagkanaw, ang pagkalam ko kanya na. Nagsungit ato yung kataon. Bak, mo mo. Andres, tingili mo. Andres, tingil mo na lang ah. Ayos, tumatapat ang baak. Mercedes ko. Dems, si Kuya ba talaga yung mahal mo? Ha? Ano pinagsasabi mo? Di ba, sabi mo kay Kuya, siya yung mahal mo? Hindi, wala akong sinasabing ganon. Alam mo na ngang ikaw lang yung mahal ko. Nice. Talaga ba, Dems? Ako lang yung mahal mo? Sana all. Oh Mercedes, ikaw lang mahal ko. Aww. Ikaw din, Dems. Ikaw lang ang mahal ko. Baak, salamat. Huwag kayo sa akin magpasalamat. Dito kayo magpasalamat dahil nandito ang himala. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kaya bumili na kayo ng 2x2. Kaya GSM, baka naman. GSM, salamat. Nang dahil sa'yo, nagkabalikan kami ni Dem. Yes, M.
Pasalamat ako unay-unay. Andres, Baak, pwedeng iwanan niyo muna kami ni Dem? Unman, Andres Baak, tamasulog man ng Mercedes. Tabak? Sige nga Rod, dapat agasan ta. Bakit mo kinema? Ewan, tan. Tara sabay Mercedes. Sige, Dems, tara. Ang ganda naman ng view dito, sis. Kaya nga. Ang fresh. Parang tayo. Yahoo! Sis, ang sarap ng mangga, oh. Nakakatakam. Kaya nga. Pero tito, bak. Ano ka kain tito? Tidyakan mo Pagpapaangin dalang mo. Madin sa timangyayaring paak. Kapikastada mo tayo. Pagkadamit katagpo da Andres. Awanin, baka sukat na ka ni bakit mo, madi na kang alabay. Ay na, madi kumamo baak. Madi kagsasaw ti kasta, nagputot pa yung tingiwa mo. Sis, ang sarap. Kaso, baka may tao kasi dito, eh. May Mahuli nakita ka sa atin. tayo. Sis, si Kuya Andres at Baak yun, oh. Inang, nakita tatang baak, naspaktan. Ba't anong ginagawa nyo dyan? Wala, napadaan lang kami. Di ba baak? Oo. Gwapo ka matalakay. Pati si Kabaak. Sis, mas gwapo kaya si Basilio sa kanila. Nangugmay baga ni bagat ko baak, nagwapok ka no? Sa akin, baga na, kahit gwapa mo lang. Ano to'y bulong mo tata tubay taon? Madi Apay kayo maigigaman yung tatubay to. Di pala inuman. Taano mayat. Ay, madiagbalin. Nasakit nga minato yung ngipin ko, so tiagas na, ilip-dipil ko. Mabalin ba nga agas tingin pa nata? Ay, kiwin Ado tayo mga agasan na to. Agas ti agtake, agsarwa, arthritis, diabetes, pati almorana, kaya na to. Tsaka pati dati sarimulyong tulo na, kaya na. Pwede ko bang hiramin yan para ipainom ko kay Basilio? Bakit? Anong sakit ni Basilio? Pipe. Pipi. Bakit? Anong nakakatawa sa Pipe? Eh, Pipe naman talaga siya. Kaya ang sagwa naman kasing pakinggan yung Pepe. Baliktarin mo na lang. FF. Oh, di ba? Ang gandang dinggain. Kaysa naman Pepe. O sige, FF na lang para wala nang away. Bati-bati na lang tayo. Madin sa Andres. Tatay Pepe, tata bati-bati. Sige na, pahiram mo na para gumaling na si Basilio ko. Ay, hindi pwede. Hindi nakakapagpagaling ng Pepe ito. Tsaka hindi pwedeng mawala sa tabi ko to. Manghihina ako. Tama. Ang damot mo naman. Ito pa ah. Madito pa napapainom mo ni bagat ko. Nema, kasana pa ilaan. Sige, ta. Oh, saan na kayo pupunta? Basta ah. Tara na sis. Huwag ka mag-alala. Gagaling din si Basilio mo. Sana nga.